medyo may ines. Like, oh! Ganun talaga. Napasigaw ako. Minsan, babato ko yung phone, tapos, oh! Ganon. Yes, Dramatic medyo pala. dramatic talaga. Nauubayan na ng Malacanang sa mga lokal na pamahalaan ang pagpapasya sa panawagang tanggalin na ang liquor ban. Umapela ang mga kumpanya ng alak na hayaan na silang magbenta ng kanilang produkto kahit na umiiral pa rin ang enhanced community quarantine. Dahil ito sa mga pagsisinungaling mo! Dahil ito sa lahat ng pagtatraidor mo sa pamilyang ito! At ito! Dahil sa hindi mo na ako itinuturing na ina! Walang yaka!